Gusto mong mapunta sa langit, ha? We are coffee lovers. Of course, ginagawa namin tubig ang kape. We are coffee lovers. Of course, matutulog na nga, magkakape pa. We are coffee lovers. Of course, kahit mainit, magkakape. Wow naman! Wow! We are coffee lovers. Of course, kahit malamig na, binabalikan! Oh my God! Wow! Naglamisan! Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sira ulo.